newsletter sa school. Ito ang chicken. Ito. Hello, magandang umaga. Wednesday ngayon. Galing ako sa school ni Cass. Ako ang naghatid. Kasi yung anak ko nasa work. Yung manugang ko naman may sakit. Sinamahan ng sister niya na magpa-check up kasama si Bunso. Kaya ako lang mag-isa. Natutuwa naman ako kasi kinuha ko tong newsletter sa school. Sa Friday kasama ang apo kong si Cass na student of the week. Masaya na naman kami. Medyo malamig pa din, pero hindi kasing lamig nung last month. Pero paiba-iba naman kasi, minsan super lamig, minsan naman okay lang. Kaya ngayon pag uwi ko ngayon sa bahay, mag-isa lang ako. Ibala, ang dami naman magagawa. Magtutupi ako ng mga nilaban ko. Mas kagabi pala, hindi ko na video yung niluto kong pork steak. Madami kasi kaming kalamansi, naghihinugan na. Kaya iniisip namin kung anong mga pwedeng maluto na gagamitin ng kalamansi. Nung una, nagsigang ako sa kalamansi ng tilapia na may malunggay. Tapos, dinuguan ako kasi mas masarap ang gamit ang kalamansi sa dinuguan. Pero naglalagay pa rin ako ng suka. Tapos ito nga pork steak. Lahat na hinug ang aming kalamansi. Ano na naman kaya ang pwede kong maluto na gamit ang kalamansi? Ang daldal ko May video kasi akong natapos. Di ba naglalagay ako doon sa dulo ng susunod? Wala akong isusunod. Ang gala namin sa Saturday pa. Pupunta ata kami sa strawberry field. Kaya hindi ko ma-upload yung video kahit tapos na. Nasimulan ko na kasi sa ending ng video ko, naglalagay ako ng susunod. Dito na ako, tatawid na ko. Hello, good morning. Kuwan na ngayon, tanghali na. Wala kaming balak sanang lumabas. Kaso hindi pumasok yung manugang ko tsaka yung anak ko kasi meron mga karamdaman. Nahawa ng bunso. Unang nagkasakit yung bunso. Ngayon, medyo okay naman sila. Nagyayaya na doon daw kami sa labas magla-lunch. Chicken wrap. That's all. Yes. Ayan, chicken teriyaki. Ito, yan, chicken teriyaki. Yun naman sa kanya, Chicken din. Pareho. chicken. Ayan. Init. Sarap. Ang laman niya, ito ang chicken. Ito ano yan? Spinach, tomato, tapos may kanin na sa loob. Kanamit yung Hindi Kaya tomato. Kuwan ito, pickled na ginger. Luya na parang atsara. Barato. $5 lang to. Mura na. Para siyang adobong asado. noodles. Pero masarap. Init. Yummy. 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 Kakatuwa naman mga matatanda. Mostly matatanda dito, may mga dala na sila ng ganyan. Kasi pag napagod sila sa may para na silang may andador pambata. Tapos mag-isa lang siya, nagko-coffee. O di pag mamamasyal siya, dala niya yan. Pag napagod, pwede siyang upuan, pwedeng basket yung ilalim, tapos yan nakatayo na yun, pwede mong upuan. Wala naman kasi sa ating mga maluwag na madadaanan sa sidewalk ng mga matatanda. Sa mall, ayan, may antibacterial wipes bago ka humawak dito. Saka pagkatapos mong mag-grocery, ma-wipes ka na naman. Sit down, please.
Grabe ang lamig. Oh, tingnan mo naman kasi ang lumalabas dyan. Oh, grabe ang lamig dito sa grocery. Ayan, oh. Itong lubog init. Yung coconut water. Yan ang vitamins ng manugang ko. Coconut milk, coconut water. Coconut water. Ano ba? Yung mga popcorn. Yan. Chicken. Dito maging honest ka na lang kasi kapabayaan ka lang. Walang nagbabantay. Yan ang kagandahan dito. Mga honest. Good morning! Friday ngayon. Hihahatid namin si Cass sa school. Siya ang student of the week dahil nga ang sipag-sipag niya magsulat. Kaya ginawa siyang student of the week. Student of the month. Kaya kukuhanan ko ng video. Ay, kuya na oh. Grabe ng uban ko. No wonder naman sa edad kong ito. Sige, mamaya naman. What is your award, kuya? Oh, look at the camera. Of the week. Student of... The week. Yay! You will watch me at the exam. Yes, of course. We'll take a picture of you, kuya. What is that, kuya? It's for banking. Your banking, ha? Nagdi-deposit siya dito sa school ng every week, every Friday ng $20. Ngayon, malaki nang naipon niya. Last year siya nagsimula. Papunta na kami doon sa parang pavilion nila para sa awarding. Considerable effort to improve his writing. Charlie in 1H for amazing improvement in his class activities and his self. Yeah, pauwi na kami. Go. Okay. Grabe ang discipline dito. Oh. Pwede na kaming tumawid kaso ayan ha. Yan, umuwi na kami galing sa school. Ngayon naisip ko Friday pala ngayon. Bisita uli ako sa Salvation Army. Kasi nga exercise na lakad na, tapos makakapagtingin-tingin pa ako ng mga pwedeng mabili. Malay mo makakita ako ng mga branded na bag or shoes. Dito na ako, 5 minutes walk. Galing ako doon. Diyan. Tapos yan, 5 minutes walk lang. Galing na ako dyan, tapos na ako. Ay, Diyos ko.
Nataranta na naman ako sa bilihin. Diyos ko, $44 lahat ang nagastos ko. Ito siya, oh. Mamaya, iisa-isahin ko to sa bahay. Naku! Yan ang ayaw ko sa sarili ko. Wala akong control pag nakita ko nagustuhan ko. Anyway, ang iba dito ay pambenta ko sa Philippines. At least hindi na sayang. Kasi may sasakyan na kasi. Kasi bago ko kinukuha, nagsisearch muna ako ng reviews, tapos ng kung worth ba yung price, so napakamura ba. So far, maganda ang review, tapos magaganda talaga, branded talaga siya. Kaya hindi ko na ilalagay kung magkano ko nabili. Kasi ibebenta ko nga ang iba. Basta super happy ako. Now, ito na mga nabili ko. Ito, nabili ko yung pang lagay ng passport. Real leather. Matagal na akong naghahanap ng ganito eh. Kasi ang lalagyan ko medyo mahaba. Tapos ito. Yan. Tapos ito, leather siya. Yan. Tapos itong bag. Kasi shoulder bag siya. Malimit hanapan ako ng mga friends ko, ng mga buyers ko nito. Yan ang brand niya. Tapos itong bag, made in Australia ito, Colorado. Kuwan ito eh. Leather ito eh. Shoulder bag din siya. And then ito, tuwang-tuwa ako nito. Kasi Converse. Ayan, mga bago pa. Ito naman, Skechers. Yan. And then ito, sinearch ko to. Ang mahal din pala to. Sinearch ko to. Kasi pag bumibili kasi ako, tinitingnan ko muna sa sinesearch ko muna ang review, tapos kung saan origin, tapos magkano, para magawaan ko din ng magandang presyo. Ito naman, Adidas. Tuwang-tuwa ako nitong Adidas na to kasi bagong-bago pa siya, nadumihan lang. And itong denim jacket. Yan ang mga nabili ko doon. Kaya basta masaya ako. Maglalagay na ako ng presyo niyan, tapos nilalagay ko sa FB account ko kung mga magkano. Tapos sa January, pag uwi ko, magmi-meet up na lang kami. Hello, papunta na kami sa Costco. Ayan. It's not real. Iniwa ako kasi masyadong malaki. Dapat daw lahat daw red. Kasi sino may pinag-asa